Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Intayo nga roden irugi papagayam nga ibasa detoy pakasalitaan ni pagayam tayo nena nga nain na pinauluan iti kare-kare. Sagodahin nga rod ti surat. Dear Manong Nemi, talong kami nga kakabsat, apuro babae, Manong Nemi nga siyak tinauna, ulila kami iti ama. Irento taniya, mama, Manong Nemi ka nagtrab-trabaho iti restaurant. Wen, nakurapa iti panagbiag mi, ngem, mabmabsog kami. Mabmabsog kami, ken naiimas, Manong Nemi, digiti ipapaunagbi nga taraon. Dagiti karuba mi Manong Nemi, makita mi sila na siya at panagbiag da, ta kompleto da, at da ama, at da ina, nga napintas ti trabaho, dagiti nakadnak kadakwada, at damat dagiti anak, Manong Nemi. At dagiti kundaway, nga no sa aming nga maibus, ti sidaan nga isang pet ni mama, manipo ti restaurant, at damat dagiti kundaway, Manong Nemi income, agpadigo, uno, agparaman. Basta ngamin dumteng ni mama, Manong Nemi, iti sakbay, iti alas 12, tag nga tirabi, manipod ijay restaurant nga pagtrabahuan na, isupala panangami ti pangrabi, at dalatari iti supot ng isang pet na, kat siraragsak tong mga ibaga, anak ko, nena, umay kayon, sige di kita akapsat nun, umay kita no, ano di kita, insagpet ko anak ko. Ang lulumbakam tumantan, Manong Nemi, nga kakabsat, nga mapanagsukain, mga alamin to digiti supot, Manong Nemi, sa mo ikabi iti malukong, depende no kasanot kaaduna. Naduma-duma, Manong Nemi. Kang runan launay, a paborito, ken paborito mi, nga kakabsat. Ti kare-kare nga isang pet ni nanay. Muna ni mamang, siyempre, nakaragsak kam tumantan, At apain na po yan, Manong Nemi, isang pet na. Yan. Kasla kam to lang mabisbisinan o na yan nga mga nadaman na disiplina miya nga mga Manong Nemi. Alam na ko, agbusog kayo, ngam di unay mga no, mabangungot kayo no, mabusog kayo nga maturog, ken nena, na, mang, si kanton ti makamu anak, nga mangipakni kada kita saan yung masida, ure kad at basit nga ginhatang tayo nga rep, nga para kada kita saan tayo mabus nga si dahin tayo, okay? Lagi na ako ng anak ko. Makamukan ka na kita andim. Uwin ma, pagtanagam, siya ko na makamukan na kakabsat ko. Takam doon tayo kipakni. Ken sa may liplipatan nga pakanin tayo aso ken tayo pusa. Ken sa may liplipatan nga erep na gito nabati. Naduma-duma, Manong Nemi. Uwin, kata kung kunan ni mama no ko nga nakasaysayat ka no aking kukuha ti restaurant nga pagtrabahuan na gabuta no adda de kita sa anda nga may lako, Manong Nemi, nga potahe ket itadda
No damagik, no pati di kiti kakaduan ng empleyada, uno empleyado kita mangyawid daman. Kung nada nga, saan na kano akayat ti mangyawid. So nga medyo ado kano, manong nemi di kiti iyawid na. Inabot no na manong nemi kita, adda kang palangit elementary ang kakabsat. Inaunak, when kat di kiti adject, adada iti lower grade. When manong, agbalbalon kami nga mga nagbasa. Naimas na kiti balon minsan si daan. Ado na kiti mi nga makan manong nemi tirabi, adan to pala pambigat mi, adan to balunan mi. Adan to palang kalabanan mi, iti sardam, sakbay nga mauray mi ni mama nga sumangpet, nga mga sangpet kada kiti kabarbarumanin manong nemi nga isangpet na nga naiimas nga putahe, naiimas nga si daan. Nga po ito dahil ito'y manong nemi na sanunat kami. Sana kaskarira duma manong nemi nga padaming obing nga ibagbagada nga malnoris. So dati kiti karoba minuka manong nemi nga madlaw mi nga saan nga mababsog. Ayaba mi, pakanan mi manong pagsidaan mi ti kare-kare, chapsoy, beef stick, adobo nga baboy, fried chicken, fried fish. Kaya na dumanduma manong nemi, kang runahan na ti kare-kare. No, da kare-kare na, kwak lang da ito eh. Kanak ba tamanang? Recheck manang, kaya nakit kumit. Datala tapos ko kayo. Kahit ko ti kare-kare, no, paborito mo met. Nga madumet manong nemi. Mangtadakam ton, iti irihit mi nga balunen, no kasta nga mapangkamagbasa. Adamat karuba mi manong naming ikan mi sa alang nga di duma may sampakot lola ti awag mi kang kuana no ampay sa amin kabagyan. Ag may mesan nga agbibiyag manong nami iti medyo kalapaw nga balay na kung namin no kakit lola ay nena o may kayo ikantin si day nyo pamigat katwa nata di kayo pa siguro ng migat. Ada ninatin ko dita nga rangaw ti kamuti nga mulak balasan ko. So ati kilnatek sa ko. Sukaan. Sukaw no saan kit kamatis. Sa damit sumagmano nga manok ko. Di adaglegtak no kan ititlog di manok umanayin. Baka kayo dyan ito kare-kare, lola. Kare-kare manan. Nagluto ka din ni mamang mo ti kare-kare. Nimot lola. Nalipatan nyo ko din nagtrabaho iso na ti restaurant. Nga giyaw-awid ka di kiti sandang may lako. Numanin sa uam kanyak data. Numanin umay nagpadiguan. Numanin umay nagparamanan iti beef stick. No saan kat chapsoy. Kanda doon pa ka pa'y amuno. Anya ka putahe ititad mo. Ano doon makit hangko may boss. So ipagpakang ko ka rin po sa kinaso. Among balasan ko, kayat ko, si dati nating. Ngayon ti karne. Ay ngayon kabot tamang tad ka. So sakit ramanak Agit mo gustong ka di pusa ka. nang runa no ikantitad mo. Kumusta met lola? Pagkapon nga rin ti igatang yung ti bagas nga isang iyo. Kada damat paglaglakwang ka na kitay itlog ti manok na tarakan ka. Kaya na pasariman na daw may mangibaga gumatang tinetib nga manok no tinula ka mailod ang tinula. Awang ganda nga talagang tikabagyan nyo lola. Ito nakakabagyan amin di kita. Dakayla siguro saan ko kabagyan nga dakayo man tinaasin ng kanyak. Padpadiguan na ka na kita yaw awid ni mamang mo nga naiimas nga putahe. Nga putahe. Awan lola mi. Iso nga nagbaling kayong matan nga lola mi. Lola, ano tinagan nyo tayo, lola? Bakit tinagan ko? Nalipatan pa yan. Lola Andeng ko nam. Andeng. Ano to nga nagan nyo kasanong nagbaling Andeng? Kandida. Ang pingar nagbaling Andeng no kandida. Sumatawag na kami. Mas nga lola kandida. Uno na kandida. Hindi, Andeng. Kantan sa akin na di kandida. Kita kanta ang mga rodena no mo makantain di kandida. Hinakon na lola kan manadaw kami kami nagbasa
Ala, gananat kayo, di kita kakabsat mo, aywa na mida. Tinawdawat ko balasan ko nena, nga ore awan amayo, servidora laeng nina ng mamang mo iti restoran, sabi ko mata, ada gastusan nyo para tinaran niya kamasakbayan niyo. Nakasta nga saludsudek manong nemi kini mamang no ito nagbasa ti high school ket diretson to. Naggraduarak ti high school ket makapagbasak to nga ta iti college. Tisungbat na manong nemi mga sinapod Diyosan nako. Diyo ka ni madlaw nga hanggang lagi di nga umapapal ka na iti magid kita yung nga pada yung mabing ket makurunong tayo. Umapapal ka niya. Mamang, ananusan nyo nga mamano nga mga sibro kayo ti kahit kosawan. Ayam no talaga nga naperdin ti sapatos yun no saanin nga matarimana kat gumatang temet ti baro. Gustamat ang dibado yun no. Ito maalusam mo na agad no. Dagiti pagalusam kat usaremet ni ading mo. O, di makainot tayo, han? Ni ading mo nga Heidi. Dadya mo't pagalusan ni ading mo Heidi, isumat ti para ni ading mo nga Lili. Akit na siya at unay anak ko tababae kayo. Makapagsisinublat kayo ti arwatan. Mung narod mama. Ang emno, kasta ang birthday kayo, akit magsibro kayo mat. Kakaiso na nga birthday yo. Kano kasta nga dumteng ti Christmas. Alakat gumatang temet at ti barong arwatin yo. Basit mo lang ti sweldo ka na ko. Ngayon kita nyo, balibarit ka nin tayo. Naglutluto na kayo din tinapikit saan. Aman na. Os ka no, dati balunan mino ka. Wala iso lang. No, balong kayo mawa nagbasa, isulit tilutuan nyo, itipikat, tapno saan nga makaliban unay. Di kita isang pet kong ina po itirabi. Isut ikirog mo, pamigat tayo, ha? Sa kaagluto ti balunan nyo. O, tirabi. No, danto kalaban. Agkalaban nga ito, pangururayan nyo ti panagkawid ko. Sa kito, ag midnight nga mangan. Mga asinapad Diyosan ako. Kat no, dagiti mo orno nga kwarta, saan kay lagi agsaksakit. At danto pagbasa mi ti kolehiyo, anak. Kat into makapagbasa ka ti kolehiyo. Kat agrado trabaho ka. Nalaglagan tumanen. Tas ikanton ti mangtulong kanyak para ti panagraduar ni Heidi. Kastamot ang kanilili. No, amirisek ti kasta nga sao ni mama nung naming anugutek kanunungak. When? Ti may sa kano nga dakkel pagkastuan ti pamilya ket makan. Ngayon libret makanin manong. Nagsipod ta. Naiimas pa eh. Kaya kung nakakang kanayon da kami nga kakapsat nga nakasaysaya at ti aking kuko at ti restoran nga pagtrabahuan ni mamang. Tay palubos na manunemi nga agyawid ni mamang kadag iti kakaimas nga butahe na dumaduma no kasta nga agawid manipod iti restoran. Ano nga tanong, maikat ni mamang ti trabaho na. Ket mapalit sa bali nga restoran. Mabalin ang tungatan ti agyawid pay. Ket kasanon no saan nga mabalin ti agyawid. Kadi sweldo na akit isot usaran na para iti palagkatang ti bagas, sidaan, makaramang kamtupay nga ta, tiniimas nga sidaan, no kasta nga sa bali nga restoran, no saan nga restoran, ti pagtrabahuan ni mama. So kang kanayon kayo bagbagano ko kakin ni mamang, ma, anak, sasayatin nyo tagtrabaho Gusto na anak ko. Sasayatin nyo, tapno saan ka nga maikat? Tanong maikat kayo. Oy na, kasano kami pa Baka agbiyak tamat laing baka no saan kam to makaraman kada kiti kakaimas nga putahe nang naroon iti kare-kare.
mga sinapod Diyos anak. Nasingpetak met. Aw mo't peti amok na nagbasulag. Iti pa nagtrabaho. Awan pa nabuong ko apinggan. Ta, para inaw kay kadi. Pasara ginawa. Kahit ko sa no agiserbak, siyempre gigamak ti pinggan. Uno anyaman dita ako bratos. Awan mo't peti na ibatak. Awan mo't peti reklamo di kiti customer. Kontra kanya. Kitigitingan kakadwayo ang trabaho, mamang. Nasingpit na katiman. Ang damat na kita na loko. Ang damat na kita kaskanyak. Awan ti mang mangtid kata kayo no kung anate kunadan. Nagitagka po iti customer. Tip. Awan ti mang mangtid. Pasarad ha. Ang pagbibingaya mimet, mamanumit lain. Di kang ganahin may pahinga daw dawat manunemi kat awang kumate ang sakit tinakhana ka na kami. Iso nga, asjay, awang mat nga ta siguro manunemi kabuta sa amin mat nga baybay antibagimi, no agtudo, saan kami mat nga pakpakatuduan, no bakasyon, manunemi, saan kami mat nga aglingling, unay nga mapan, makiaya mo no anyaman. Mga uminom kami met adungan dano manunemi saan kami met amabisbisinan ken nasalun nasustansya met manunemi dagiti papauneg mi no adama nagsakit gurigur lang pag tumariknukan no sino dagiti kapsat ko dag gurigur painom at adungan dano no aglengetan manunemi sukatak di ba kastamat manunemi kaniyak no siyak dagsakit asi kasundak met dagiti addi nga naggraduara ko ni elementarya, manunemi, numampay awan ti honor ko, ngam nangangato matlat kiti gradok, sa anak nga kalalaingan, sa anak mat nga kalalaglagan, ngam adakit iteng nga manong. Pinagbasa ko ti high school, manunemi, saan kami makapaggagidan nga mangan, kadigiti kakabsat ko. No kasta manunemi, nga masapan nga griing ni mamang, riingan nakmatin. Nena, mang, kringkan ko nakumangin no, kahit mo pala nga ituloy ti maturog. Maturog kan to. Naglagi pa ma, agkirog kan to, irihit mo lagi disdain nyo, kaya nagluto ka ti balunan nyo ngayon na po eh. Kaya naanya di kiti kayat yung irihit ng ito balon, ha? Ito yung di kiti allowance siya maplete yun. Ito anak, para kang ka dito eh. Para ka dali, hay di kinilili dito. Ha? Di kasama ko nagmimirianda. Mabsog kami, mama. So nga, kinapudno na kat. Umanahin nga, igatan ko ti barong arwatek dati urnong ko. Oh, very good, anak. Kaya di kapsat mo ako urnong damit. Tapos saraya daw urnong da. Sa damit gulpian ti gumatang no ko, ha? Anak ko. Ha? Ipas nagbudagbasa, bumalasitan kan, bumalasang kan to, di ka pa nagpapaara ba? No kaya't mo talaga tinaran niya ka masakbayan. Nagsisipit ka, kanipas mo tagbasa, sa mo baybayan di kita ading. At dapat na kita gundaway manong nemi nga saludsudik kini mamang. Ma? Awang ka diti, ran tayo nga, mag-asawa pa eh. Hindi ko mapailang anak aw. Hindi ko mapailang may sa 2-3 nga taon nga sipon na tayo ti amayo. Itangang bukok bakit ako. Napintas kayo matlat na mama. Takayot yung ka di nga mag-asawa pa eh. Tawang ka di nag-aarim ka na kayo. Adamat. Ang kasi na makapatanga kiti lalaking nga imbas nga iso nagtrabaho ka iso ti taraknet. Pilyan yung nga baga. Awanin anak. Umanay nga pangibuntungan at ti amin na panahon ko na kayo nga talong agkapsat. Tres Marias. Nagyaman kami ng asta mama. Naman pa'y may saklang empleyado iti restaurant. Ikarik ka na kayo anak ko. Naroon na king kanena, being inauna. No lagi di talaga, ngay pasnek mo tagbasa, kata graduar ka ti high school, laging gabang kawag trupos sa kati college.
Naragsaka tulaw na yan. Nakaroon na trabaho ka, kat saan ka pala mga asawa, tulungan na pala nga mang paredwar kini Heidi. Kaninto nagredwar ni Heidi kat dan tumaten trabaho na. Mawali mo tumaten di makiasawa. Tani Heidi, so nantun kaduak nga mang tulong iti pa turpos met ni Bunso, ni Lili. Matungpal nga tatarapap mi, mamang. Mga sinabi Diyos, palubos ti Apo. So ang gananad kayo, di ka agsakit, bawal ang mga tiagsakit, ha? Uri na kayo, mamang. Ang gananad kayo. Kanlalaingan niyo trabaho yun, tapos saan na kayo ingkaten. Awang kayo doon iti restoran, mga di kamton makaraman iti kare-kare. Adak idin iti Porcher High School manong name. Bukas na sumarong karak kani Lola, Anteng. Lola, ay! Nakapimpindas na ito po ko kanina, karoba. Kumusta kayo, Lola? Akit Kristo, yaksinsida it itlog tinetib gaman o, kaya natin rangaw ti kamutig nga, kaya natin sa isawsoy ti suka. Kaya nag-grab sa rin, gabrawak ti barong-bulong ti barongay. Napiksa kayo pa lang, Lola? Hindi kasi makita mo. Ang kanayon nakbet nga mapanagsagad-sagad di taglawlaw ti kalapaw ko. Kaya nagpag na, aglangat ako, nagdigusak to, namamigat ako, ay. Napakot ti biyag yun o kasta. Ikabutaw mati-mati nga bisyo, tiyak met agtab-tab ako, sa anak bet ngamin inom iti ara. Sabi ko man, Lola, dakito pa lang, ento no, agasawa kita aganaka. Kakayat mo itong ipayuwan kanyak ti anak mo. Nakabailan yung tupay lang, ha? Di yung kayat tagaywan ti apo ko yung titood. Naman na. Ketsi ka. Adanobyo mo. Dito ti iliklikak, Lola. Orin to na dang ti college. Liklikak di kiti lalaki. Ayam ko na da, apo. Nga no kasta agbasbasa ka kadadan karelasyon mo. Ti ayat kat agbalin nga inspirasyon. Angem, ada limitasyon. Agbalin nga inspirasyon. Basta, asapul nga, ada limitasyon. Ano nga limitasyon, Lola? Kaya maginubya ka agad holding hands. Unang imkunada agad kibin-kibin, pakaalaan ti ubeng. Ni Lola, kaya wala. Kan kuyog-kuyog, pakaalaan ti sikog. Kaya waras mo na kita pa nagkita. Kaya kita iyahangan nakasagana nga nagpamilya ka nagbasbasad na ito ka nagsikog da. Uno makitaray da. Uno mangisangpit da. Di ayat, uno pa nakirelasyon, nagbaling inspirasyon, basta laki di ada limitasyon. Eh, na limitasyon mo, agad awan. Sayang lang ti kwarta. Linit kinrikat na ginaganak, amang pabasa ka na gitanak da. So, kasi kanena, agsingpet ka. Well, Lola, kasta kang kanayin ti pagbaga ni mamang ko. Agsingpetak. Anay tayo, di paborito mo nga isang sangpet ni mamang mo nga ang luto. Nga sidaan. Kare-kare, Lola. Ala, pag pinustaan ta, baka inaldo nga makaramang at kare-kare. Awang piting panaghawid ni mama nga awan kare-kare. Eh, mayat man. Di ka mauma. Sago ka uma, Lola. Oray awan makit kita kasabali nga sidaan basta da kare-kare. Ito na minsan pa manong name. Kaba nagpasyar kumanan ka ni Lola. Nga nang tedak manin timakan. Amo ka magustuhan na. Beef stick. Lola, ti paborito mga beef stick. Amo, paborito apay ko na. Apay. Pero ano darata nga lumagda ito yung ipang ko. Kaya naman tawon kong kitne kompleto pa lang na narunas ito yung ipang ko. Tapay, Lola, mayat ti beef stick. May na. Kaya nga nalok lang mayat at napindas nga paggalgala. So nga, no mong itrabaho tingipan. Agro ko. So nga no saan kang galgal kalagit ay natangkin. Agro ko. Kikadwa na rin iti kasto yung edad ko. Ay, awang ipandan.
Sa gayam lola. Masaludsud ko man, nena malasag ko, papa. Ano naman ang datan lola? Paggapgapuan na kiti, isang sakpat ni mamang mo. Ni lola mat, kaya restaurant nga magtrabahuan na. Restaurant nga rin nga sikat. Ado na kiti mapanamangan, gaputa na imas ti potahe da. Kang kanayon ka din nga, saan da nga handa may pibusan. Kang kanayon ka din nga, handa mabati nga luto da. Kang kanayon siguro lola at kanayon nga gyawin ni mamang. No, minsan no, mamirisik balasang ko kat kasla. No, siyak ko mataking ko kat restaurant kat pambarak ko mga ited. Kat adabayad na reta. Ano ito kito sa lola? Kat mabalimbat nga irihit. O no, saan ka kasjay? Mabalimbat nga ipidwa. Handa ka no ang ipidpidwa, lola. Kasta ko nan mamang mau. Un lola. Pagkapon no kumarot ka dyan isang sangpit ni mamang no sang agapong nga nakita sanda nga nailako. Sa bagay. Naimas ba taramanak? Naimas. Handa nga min nakaibaga kanyak na minsan. Napanak di tatyang kita na pagginatang. Nadanon ko man sa dinete may sanga chismusa. Kit na nadakamat na ti may panggap kininanang mo nga ni mamang mo nga seli. Selit na gani mamang mo an. Aman, lola. Nga, madilaw na nga rod, no apay nga nakasalsalon at kayo, kat may salang servidora ni mamang mo ti restaurant. Kit kunakit, agisang sangpit ka na kiti imas nga putahe. Adagiti sanda nga may ibos. Kuna, naglibit loko nga chismusa. Apa naglibit lola? Anang saan nga may bibos? Dagiti customer ko na ma. Kunana. Oh? Kala mo patpatsin na niya, chismusa nga ron. Kaya yung asawan lola. Dagiti yung awid ni mama? Haan, saan mo nga patpatsin, di bagat chismusa ko nakmait. Ni mamang mo ti patsin. Nga kita sa handa nga mailako, handa nga maibos, nga putahe. O baka maladaw kan Diyos ko alam. Among gayam lola. Nakon, gananod ka walasan ko, agsisingbet ka. Manong nemi, nagbalin nga burbur sa kanyak na dyan ng baga ni lola andeng, ngayon baka kano ti chismusa. Ted-ted okay man lang di ted-ted di ba? Handa lagi durugitan. Di ba? At damat na kita mga iti restaurant nga di order da sanda nga may boss. At damat da serving spoon. Di sentiment na kita mapanamangan saan ka di manong. At da kita sanda nga may boss ngayon na po eh. At damat serving spoon. Nagpeso nga ta? Nga ted-ted ta? Dagiti saan nga maibos si customer? Ti iyaw-awid ni mamang. Agsaludsud at kumamanong na ngem binabay akon. Amangan no ung tanak ni mamang no saan kat amangan no deta ti panggapuan iti sa amin nga pagkinawat nga gina. May sagsagana din manon na ti graduation. Eri mapasamak ti jak tupulos malipatan nga mapasamak. Si mangpet manin ni mamang manon nemi ket kompleto dagiti dati-dati nga awid na kang runan na iti kare-kare. Wen manong. Gawatasan ka mong nagkalaban ket mabising kam una yan datan. Naglulumba kami na. Nga nangitasar manong nemi kadagiti sagpet na iti makita malasin ko asigot ti anti kare-kare manong nemi sut imuna ngimbukbuk ko iti manlo ko. Nakala ko din na po eh. So lang ti sindak manong nemi. Ngam gabot na kasla agsikal ti tiyan ko. Ni apay. Kunak.
Kimot sa haraag manong nemi ti amok ket taba nga adda iti kakari-kari nga sida. Kabayadan nga galgal-galak manong nemi napanak iti CR. Tapos napanak manong nemi sakit ti tiyangko agsikal. Iti naglimak-ungak manong nemi ti baon mas dawak. Di jagal-galgalit. Abay, di mat lang magalgal. Agrunutin. Ano ka tayo nga pa? Karne. Kunak manong. Idi iyo lak takitaek manong na may nakigtutak. Malasin ko. Hinakot ko. Chewing gum. Napanggo pinilit ako sa ako bininat akas tamano talaga chewing gum dako sa klamanong namingan nagrurusok kat ko na kasla kayat ko manong namingan erwar dagiti impaunag ko Diyos ko apa nga that chewing gum. Apa nga da bubble gum ito kare-kare. Aga po ako si Armanon Nemi, panak ti lababo. Kahit kong ero Armanon Nemi, nagitingin kinan ko. Yabot jak amon no ape kas titirignak. Kasla aming nga kinkinan ko Manon Nemi. Ada na ilaok, nga saan nga rumbing nga na ilaok. Nakaturog idin ni mamang Manon Nemi. Idin to kakabsat ko kat kinasit ganda. Ate, apay. Apay, ate. Ate. Kastaw na ilingit mo. Gagkata mga ate pagpunas mo. Apay, nagkapong kita CR, sikal ti tiyan mo. Anda ka dinakan mo nga madi. Awan. Ano nga ron? Aginaw kan sa ala. Talay pagbakan. Ginaw. May nobyo. Abi nga ron. Stunan. Gito lang ron timanganin. Saan ako na mga... Ano nga ron? Saan ako na mamangan? Umangan yun. Baka mo kayo giran. Baka mo kayo. Napana ko niti ko. Pagturturugak Manon Nemi. Diyak makaturog. Naman pa'y amok. Nga nagplastar matin na kiti adik Manon Nemi nga maturog. Kanamok Manon Nemi ng repda. Dagiti saan nga naibus. Para manan ti panakirihit na itong bigat. Panakirihit na. Tapno ang daman ng palunan mi nga mapanagpasa. Pagkasan nga da chewing gum, bubble gum. Ito kare-kare. Gusto nga tati ko na dyan. Bakit nagchismosa ka nakasalita ni Lola Andeng? Nga dagiti ted-ted da. Ti customer. Ti or-ornungan ni mama. Ngayaw awid. Nga ipakpakan na kada kami. Siyempre. Saan ang mga ni mamang dito eh? Nagasta nga bigat mo agsapa pumanaw no makarubwaten sa ditong restaurant ti panganan na. Ti pamigat, pangaldaw, kan pangrabi. Kat dagiti iyaw awid na para kada kami nga anak na. Iti manon nga tawen. Sipo dadampuot ko. Agyaw awidan manon Nemi ka dagiti makan. Masida. Agpeso nga tati ko natin chismosa. Rumbeng tungata nga. Damagig na ito kini mama. Ano nga tati rumbeng nga ramidag? Manong Nemi kabigatan na sa anak ka nagsida.
iti inrihit ko nga masida. Napanak manong nemi tayan ni Lula Andeng. Lula, ay, nena, taman nga malati ko ang awan, igam mo nga, ipanigungan niya. Awan Lula ka po ta. Boss, kasta, ano ta, umayak ko siya ko at makisidakan ka. Ay, karoma ka na, taraman mo natin si Sidak. Ina po yung Lula, inak mahala. Umanatin na po ikaw. Wala, sumahukan. Ano, sandidulang salipak ka. Kung Lula, ay, pag-isuman nga, talong itlog tilideng tak. Ala ko am tadwa. Ay, dito lang may sa Lula. Tara manam dito, kininat mo kamuting. Nakayat mo, isa-usaw mo ti suwa ka, wano, ilasin ko nga, pisitak ti kamatis. Nakabasit di ko ti bugong. Kayat mo, sukab kamatis. Anak may Lula. Para kanya kamatis. Kayat ko ti suka at masapol ko. Ti alsem. Natang marulata kamatisin Lula. Siya akon Lula, siya akon. Ginuduhak ti salad. Wano nakalnat nga rangaw ti kamutig. Manon nemi. Sa akon nangalat ti duwak amatis. Binukuhak sa ako finish it in pelta. Saak nangalat ti buko dugo di ko ti bukoong. Wala maya rin. Mangantan. Owen Lola, ngayon mag-uri ka balasan ko. Sakbay ka manganta. Saan nyo ka di nga raramitin ti karkalarag? Idi Lola, di mo matinararamitin ta no sumango kam kaming nakalalisto kami agisak mo. Lalakit, ruwan mo ito ng balasan ko nga. Amom, di kito'y, agapukin apo Diyos amin di kito'y. Ito rin ba yung una nga pagyamanan tayo. Manong nemi, indauluan ni Lola Andeng, ti ababa nga kararan. Tina, yaman, kadigiti, taraon nga nito sa din na panagyaman, manong nemi, di panagtarabay ni Apo Diyos, kang kuwana, kastamat ang kanya, agrawan ti pabilyak, nga si salunat, katinda panang kidaw, ti panang pendisyon, ni Apo Diyos, kadagiti na idasar, nga taraon, nga kita nga taraon, katagbalin kumamang tentipigsa, nga mga nung kadagiti pagtrabaho, anong ngagmalmal, kaniti panagserbi, kang kuwana. Sana kinidaw na gito in Jesus' name. Maganda ka din. Mas dawak man. Abay, tapay lang man ipolitikat. Abay, tapay lang kahit mo't sumahong kanya ka mga. Madi ka di Lola? Agad mo kayat ko atap na ito kasangok. Inton mamisang nga din Lola, ado yun doon. Tibigat. O Lola, agad ko na. Tirabi ngay. Mabalim na tirabi mangtedak to ti basta mangtedak to ti igatang nyo ti sukat kada babaya mo nawayat mo agad isuro ka nga agluto iti nateng hindi kasama nagluto puro man agapot sa restaurant kang kanin nyo agluto kay man gamba na po lang alam mo Lola peso, jakpaya mo nagloto ti masida. Ala, isurukan to nga ron. Kalaim to may muto, nang narunan na bakasyon, nakagbasa. Nadlaw manong nemi dalili kini Heidi nga saan kong aramanan, digit sangpet ni Mama. Tano kasta nga mga rabi, magipang rabi, manong nemi, kini Lola Andeng. Tano sumangpet to ni Mamang manunemi agad tapno sa ang madlaw ni Mama. Bumangon nakmat mapanakmat agin aagaw. Yung pamarak to lang ang tulungan dahil di kinilili nga mangi malukong manunemi kadagiti na isupot nga taraon. Sa kunak to kadakwatan. No, makamukha ito ng mga ipak ng kadagita. Ate, di kayo matpanangan. Nanganakitahin na parang nagpangan ka ni Lola Andeng. Ala? Nabayagan ako sa aramida ma. Ito naman minsan. Agluto akto.
Iti, si Den dayo. Apag luto ka ba na si Den? Nagrihit ka lang. Gumawa kahit ko tinatin. Kaano pa yun? Nagadong ka kare-kare na eh. Kare-kare. Kuka yun. Alam ni ate, apay maten. Anat naksimsimrokin ka. Idin to tadi mo kayo kayat kan na kami ti kare-kare no ko. Kuka mabukbukudan na kayat mo. Nauma ako na eh. Hindi mat ate. Mga kayo, basta ko lang ha. Baka mo kayo ito agipak na yun. Inak maturo ko yun. Manong name iti eskwela nadlaw ni Rodel ka eskwelaak ken close kanya at apay ni kun gaway manong name ngayang ango ng armanak kan nadlaw na nga problema nena ay Rodel no kaano ba nga graduar tayo so pwede pa nagproblema ang problema nadlaw amamu ka problema mo ka din ngayon makapag-graduar ka di high school kat saan ka itong college. Hanggang problema na ito, gabot at urnong ni mama. Inusturak mat ka, di ba? Nga, tidak kala paggastusan mi, kat sa aming paggastusan, isot urnungan ni mamang. Gabot halos libre amin nga kaninyo. Saan kami mat nga gastadura. Saka malamang isibro no, ag-birthday kami. Kendon ti Christmas. Awa mo saksakit ka na kami ti grabe. De, oresang ka ba sila di sweldo ni mamang? Maurnong na ata. Awa mo't baybayadan mi sa mali. Kuryente, hanggang mo't nga nagastar. Danom, libre mat danom sa dito, at damot bumbami. Ay, hanggang mo't nga kaskasera. Di ba kornong kami? Iso na sigurado nga makapagbasak ti college. Ano nga ti problema? Kita man problema kung ano kita. Iba ba kanya, baka matulungan ka. Tsaka mo rin. Narumbang yung bagak kanya natin yung saan. Narumbang yung bagam kanya. Boyfriend na. Oh, susu. Ano nga boyfriend? I'm a boy and I'm your friend, di ba? Di boyfriend na. Sige, boyfriend. Huwag lang sweetheart. Kaya sweetheart lang to, dati sa college. Si Carmen Rodel. Iba nga ito problema. Inistorya kini Rodel, ti may panggap iti chewing gum manong. Nandiya ka mo. No chewing gum at laeng. Baka na dalusmet nga tao, di ng chew, nangaramat ti babel gum. Ayam, Jack, man amo manong namitiriknak, basta saan kun nga kayat. Basla amin ng isang sangpet, ni mamangkit kasla Jack, kayatan nga ramanan. Tas la arapa-apak manong nami nga, saan nga nasiyaat, nga kasla narugit. Kat kunan kanyak ni Rodel, kat saludsudong namin kay mamang mo no tedda, wano, sobra, wano saan nga nalako. Sa bali ngayon kahit asawa ni tedda eh. Tedda meaning saan nga naibos ti customer. No, tedda, laeng, tedda nga saan nga nalako, di ba? Ay, di ba rin si tedda. Di sobra, babaling nga sobrat kinaaduna, iso nga saan nga nailako. Wano sobrat kaaduna nga na order, iso nga saan nga naibos. Diyak man kaya sa lutsudin gini mama. Saan nga masulbar na problema mo sa lutsudin? Kaya na nga ito sungbat ni mama kanya. Agad, baka maintain na rin na, hindi ibagbaga na nga hanga nalakla ko. Kat no may panggapit tsugi o yung gam, baka di ko sinero takin aramid. Basta, awanan, jakon kaya. Kaya nakarutsid si Damon. Paano makipangpangagin o andeng. Aging ka nga sinusuruan na kang agluto ti sidaan nga natin. Ngay.
makinatengkeng ko na, agabrawak, saan gumatang at itlog, dinetib nga manok, adamat na kita matagtagda iti allowance ko. Siyay. Kan itong bakasyon, nagmulak doon iti marunggay, kada kamutig, iti likod ti baraymi. Adamat natin, no, dikit puro ngamin subsubra. Anak subsubra. Tapno, mapanagnakan deta nga panagnatangatam sa lutsodom kini mamang mo. Kahit no sa mo, awan tured mo ang salutsod, ti may balakan ko, mapangka agsiim, iti restaurant nga pagyanan niya. Agsiim? Uwan. No kaya't mo kuyugan ka. Tun Sabado, awang klase. Agsiim ta. Kasano ko mga masiim ta nga ron? Alis to lang no makitam to ni na mamang mon nga mapanagukun ka dagiti nanganan dagiti customer. Kaya nanta ano anat aramidan na ka dagiti sobra o no tedda. Oh. Di ada solusyon iti anti problema. Nagkaman na Rodel. O manungkot ka? Tun Sabado? Sige. Kasta nga ron tinaramid mi manunay mi. Ang karigatak nga medyo binaliwan manunay mi tibuok ko. Uno saan pinabuludan nak ni Rodel ti kipis. Tapno da panglingid ko ti rupak. Uno han nga basta malasin nak ni mamang no kas pagarigan. Tadi na pa nakita manunay mi nakakipisa. Kan di na pulos ekspektaren. Gabutasahan kami panganap-napan ng nagkakamsat iti restaurant nga pagtrabahuan na. Naididayan laing nga panagkuyog mi kini Rodel, manunemi, inosarmi, manunemi, ti tricycle, ti uncle na, nga ni uncle na mismo iti nagdrive. Hindi mi magbaga manunemi, ti pantrantami, hinggang malagpasyar ko nak. Kuna ni Rodel, impamarang na pa yun ang anubya nak. Hinggang mag-date ko na iti kabisera at syudad. Nadalos man nung name iti restaurant nga magtrabahuan ni mamang. Dangam ti ruangan, aksla gumandat kami nga mapanagtugaw, tag-order kami. Ngayon saan kam nga nagtuloy man nung name, di makitak ni mamang. Iti ruar manong name makita mat iti tawa no pa da screen na. Nakitak ni mamang manong name nga napan iti ayan ti lamisaan nga pinanawan ti upat nga customer. Medyo masidegak kat makita ka na laing. O makita ado di kiti sobra. Kita no ti aramid ni mamang mo kat pagtitipunan na sigurado nga mapan ti pagbasuraan. Siguro, at na baboy, dadaking ko ka at restaurant. Para baboy siguro kita, no, para tilapia, no. Nakitak man ang nemi, at din roar na supot. Upat na supot. Tunggal putahe man ang nemi, may sangap supot. Ape ka kasi jay, Rodel. Meaning, insave na saan nang ipandibasura lagi jay. No kasta. Pudno ti ko na ti bakit. Subsubra. Tadda dagit ayaw awid ni mama. Nakangkanan mi. Ngam nadalos. At disantemet na kitinangan. At damat serving spoon. Kasano no? At dagiti mangan nga. Dagiti saan nga magalgal kit imbes nga. Marusok ak man. Kasla kayat kumanin manong nemi iti agbamit. Iso ako nak kanirudel at awit tani. Hindi magas kami manong nemi iti pagkatangan ti danom takayat ko't uminom.
Iminumak ng kasla kahit kong irwara. Abay, na mas masama ka. Diyan ka mo, diyan ka mawatin trek na Rodel. Basta, ti panunod ko. Sombra kiti panunod ko nga di kita iyo awid ni mama, nga kang kanemi nga kakapsat kat narugit. Saan nga narugit? Aksidente lang din nga pasamak ka, danagalgal mo Babel gum. Saan mo nga pampanunod nga nga narugit Nakita mo tinarabid ni mamang mo? Haan naman nga insulupin na kita nagtulangan da, ngayon kabil da iti lamisaan. Da kita nagkapo iti pinggan. Nagawitan. Edi at narumuar manong naming anak ko inuporme iti restaurant amuklatan nga katrabahuan ni mamang tagpadpada da nga rutino porme. Apa yung nag-start din ka? Mabilang ta orayan ta. Sino? Dita. O may siguro gumatang dito awan lako da siguro at kahit na angatangan. Inismak manong nami tiyububing na amang ng iyong mama. Hay. Agnubyo ka ela. Baka high school student ka pa lang. Nagkaskwelahan ka lang, manang. Manang, waitress kayo dito ang restaurant? Balasang ka pa Uy, saklat balasang. Damin asawa. Ay, ada kayong balo nga maysa. Amo mo yung balo? Kaya mo ka katrabaho ka ron. Ni Manang Sally. Sally, tinagan ni Mama Manong Nemi. Oo, apay ni Manang Sally. Iso lang iso lang nga balo. Adan ti talungan nak. Nagiti talungan nak nang pakpakanan na kadagiti ag subsubra. Nang gumatakman ti. Yung baga na di katangan. Apay ko nung nga subsubra ti ipakpakan ni Nana Sally. Kanita talungan nak na manang. Kaya na tayo sumunod na galala kadagiti dada. Paritan pa ni Busmi at adang arot baboy na. Ang imiliblibas na. Diyan mo lokon mo pa yun ko nga laukan ti badikat. Ha? Oy, nasutil kami mat na duma. Nakitakman kung ko namin ako. Masaray kami ti ko. Ada kita yaw abid na. Alala, panawag ka pa ka. Manong Nemi ad damanin nga simken tirurusok ko. Kanagbabit akman. Nakwam. Makita mo, Rodel? Naibaga na nga mismo na ijay. Napasarilok wanda isuna. Nga dagiti isop-sopot ni mamang ko. Nakasta siguro nga mapan na idolin na giti supot. Nga lang isuputan na kadagiti mo na nga insupot na. Kaya yung baga na dyan nga babae, nalukruan da, laokan da iti madi. Tadayam at palang tinanduktalam kasano no, nahimas langin ti pangpanangan mi, ada kaya madi nga na ilaok. Anong orden taramidam? Nagstrita kami tinalapat ka ni mama. Manong Nemi alas 10 di sumangpet ni mama. Basta ako naman ang panaglumbawan ng Nemi di kakapsat ko nga nangalay ti supot. Kalpasan na rinuggandan tinangan manong Nemi. Oh, ano ba't lang orayam na yun Dati-dati kat sikat umuna, ulumbaam di kiti adik. Ato, insang ba't ko kare-kare? Mama, mabaling ka din kang sarita ta. Nabanog ka kahit kung di maturog. Mabiglayan, mama. Mabiglayan. Ano namin tipagsaritaan ta? Haka mabisin? Unang po nung tipagbagad adim nga kasi lang kahit mo timapanmangan, itayan da lulam ngandek.
Una sa angkat, nagluto ka. So nga nangangkan. Nagluto ha. Nagabrawak ti. Brangaw ti kamutig. Marunggay kan. At saluyot na. Kaano pa nga mong tagabraw? Sinusuruan nak ni Lulanding. Naumakan ti karne. So nga kahit mo tinateng kasta. Kaya damat sapsoy. Natang madayjay. Kahit ko rin iti. Leafy. Nakit na siya kaya't mga dimkursonadan ta na umakan na kita o mabaling ko. Nakmaturo ka. Mabigit lang mama. Sige. Iti sila dito pagsalitaan ta. Ano naman iti pagsalitaan ta, anak? O na bagang makadi nga masikog ka? Ako pa'y boyfriend ko, mama. Ano nga iti problema? Kasi lang nakla in corner dito silad ko. Nga di mo kaya't nga mangigdi kita adim kay pagsalitaan ta. Ibagam ka din nga liuang ka, kaya na napasamak yung boyfriend mo, kaya masikog ka, kasta. Sana ka masikog, mama. Ngayon sa lulsudik na ito eh. Kaya gusto ko matisong matyo. Dagiti sida, dagiti makmakan, dagiti taraon ng isang sangpetyo. Nangalan nyo. Kapangalak ko mga orban, iti restaurant, pagtrabaho ak. Saan yung nalako? Wano tedda. Ano iti problema? Sumbatan nyo sa lusod ko, mama. Tedda. Nagiti customer. Ti supsupot yo. Numapang kay agukon ka nagiti ng ananda. Adat supot nga nakasagana. Nga pagisuputan nyo. No anyaman ti sa anda nga masida. Iti anyaman na putahe. Kasta. Anak. Saan nga narugit ti gitay? Uray parparitan nak di Busmi. Tada baboy na. Yung may pagpakasik bet. Napilang saan nga katangin. Nga nasustansya. Nga papaunig yun. Makita yun, parang dito kinasalon at yun, nagitipada yung adan to lugar tayo. Gabo ka na kita nga taraon. Ngayon sigurado kayo, nga paman nga iyawid yun at nadalos. Nadalos. Taabay, dama dinudok talam. Diyan akong kayat ti kari-kari, mama. Nadloyot siguro neta kung imbaga ka na kayo, nagiti kaabsat ko. Tatili nga uding panakaramon ko ti kari-kari kat ada nagalgal ko nga bubble gum. Baka yung kabil mo't lang hindi kakadwayo. Nakasaritak, hindi kadwayo nga balasang. Kasan, imahek sa diya, mama, I'm sorry, no makabasulat tinarabin ko. Nakita kayo nga mismo, nga nagisupot, upat asupot, iti upat nga butahe. Rimuar, dati balasang nga kadwayo. Nagsalut-sut kami. Si kakano, tibalo nga kadwada, nga gisup-supot ka na gititid-tidda. Nga ipaharit ka na ni Busyo, nga ipakpakaasim siguro. Katawaan da ka. Katawaan no katawaan na. Nga maawandakis ang romantic. Kung namis mo na dyan nga balasang mama, nga duklukod na ka. Pasari, mga kabil dati sa ngarumbing, kabil da ka na gini supot nga. Pag isup-suputan nyo ka na gini taraon. Tikit-kit na kasuhin. Narukit na kita awid nyo, mama. Ngayon pagpakan nyo ka na kaming anak yun. Tada ka din nagsakitin ka na kayo?
Ada ka din nagsakitin ti tiyan na kada kayo? Ada ka din nagsakit kada kayo? Grabe. Ikasano no, mapanunod na ito nga magpanit sa bidong. Anak, hindi madlaw ko akas sa taramidan na. Nasepti ti pangipanak. Kadag iti pagkikarkargak na supot. Awan ti pagtanagap. Tam. Naibagam ti kasta. Yan adak ng isepti. Diyak kayat nga ibatahan na kiti supot. Noon askin nga ibarikas ko. Nadalat na ti bagik. Aramidag. Tapno awan ti dakas nga aramidan da. Awan ti mading ipanda. Saan nga kasat kahit kung orayin nga ibagayo mo, ma? Kanya nga rod. Di kahit ko kasan yun itong maramiden. Kaya kong tigluto. Insuro lang ni Lolandeng. Anak, dakla gastos. Kat no kayat mo, jala si daan tigluto. Okay lang. Ngayon ulit ka, anak. Saan nga narugit? Dahil tala panunot mo timang rugrugit. Itinakim mo. Taan niya ti panang ipagarubukan niya ngayon am pakpakanan kayo ti saan nga rumbeng nga kanin nyo. Yung bagagmat kang kanena. Nagdakil nga malibre ka na tayo timakan. Ngayon so ti mo urnong. Para di masakbayan yung kakabsat. Nakasaysayaan nga panggap, anak. Bayan na kiti tao nga mga ibang nga mali. Nangruna na kiti katrabaho. Noon naaramid naman tinangloko kan nga, kandain lok na nga mali. Saan nga na ulit, anak. Nangruna itang. Tayong baga mga sa tararamidan. Ulitek, nunaskin nga nakabarikas lakta kanyak dagiti supot nga pagikarga kadagiti saan nga rugit nga tanda dagiti customer. Ket aramidek. Ket nasamon nga may rusok, gamot adam pubiam. Palubusan ka. Nga mangluto ti kayat mo nga luto ng sidain. Nga dinakparitan nga manghihawid ka dagita. Anak, grasya dagita. Grasya. Nagkapukin niya po Diyos. So nga saan mo kung mga karugit, ni grasya nga ited ni Apo Diyos ka na tayo. Manong nemi maawatak ni mama, iso nga sangkon nga pinaritan, kaninsarding kunday tang isyo. Kat gamuta talaga nga jakon kayat ti kare-kare. Kanda dumapang isang pet ni mama. Agad obra ko na, iti agluto, agmula, iti nateng, manong nemi, mapanggumatang, iti ikan, no kayat ko, iti agsida iti ikan. Nagraduara iti high school, manong nemi, kat iras iti kari ni mama, nagasagana nga mangiruhar iti ornong na kwarta para tigastusek nagbasa. Kinapudno naman ng nemi, first sem binayadak amin. Tilahing allowance ko manong nemi dito ni mamang tinaldaw tunggal mapanak agbasa. Nagtultuloy man dua kapsat ko ti managbasa ti high school. Nagtultuloy manong nemi ti sa sangpet, panang sangpet ni mamang kadagiti taraon. Kat no saludsuden the Heidi kani Lily. Ate, nangakan? Nakanakitain. Uri na kayo. Simabay kayo nangakanyak. Magustuhan nyo madilutok ni na brown. Yung mabising kami manin. Ganun mailiw kam kadagiti. Naimas nga taraon ni sangpet ni mamang. Di mangang kayo. Basta laglagi pa nyo, irepyo. Tano kayat yun to nga sidit, irihityo. No kayat yung balunan nyo. Sige man, mate, hanggang balbalon. Ilibre-libre nak ni Rodel. Napapangkamangan iti karinderya. Boyfriend na ni Kuya Rodel. Adakon man ang name iti third year high school.
third year high school. Third year college, iti kursok ng accountancy, iti graduar meten manong nemi, nagraduar meten ni Heidi. Kat ag first year, iti kurso ng education. Ma, agsardang ang pelang tapno, apay ko magsardang ka. Wana tagbasa ni Heidi, awang problema, jak mat problema, tikanan tayo, sikamat akin problema, deta kanan masidain. Adamat mulak nga nating mana, mama, di awang problema, di bugong asin pag-abra mo, ken adamat mateddak iti allowance ko itadyo, ngagatan ko nung kati itlog, ket na makaorno nga, gawa na nga pa mismo ti native nga manok. Agad magusto mo iti kakabsat mo tegsida. Iti lutong nga native nga manok, unma, naglengdag kaldo. Da kayo ma, kano mo ito maramaran nyo ti luto? Ito nagdayopak Diyak madagdayopak. Ungarot mo magdayopak kayo met. Ito oray pa yung graduar ka ta, ginanaak nun ta. Handan to katulong ako na magpabasa ka nagiti duwangan din. Manong nemi, dahil tala unay ti pagyamyamanan may kinayang po Diyos. Tanong man pa'y ted-ted da, dagiti ipapaunag, dagiti kakabsat ko, puwera kanya akong tadyak pulusin rin maman. Paborito gini ti kari-kari, ngim na makakita ka Jakayat ko na. Naman pa'y amok nga nadalos, aksidente lang dedi. Ngim, kaslasang ko nga kayat nga paunag, tano, gandatek, sumkenas dagos di rurusukak. Ngim nasalong antak met manong, tanaimas ba digiti sidak, ngayon surunak met ni Lola Andeng, yung nga nagabraw, kan maghiligan itinatang, ni Lola Andeng manong nemi, kaslasaan nga bumaka. Nagraduarak manong nemi iti korsok, nairwar ko di board me kini Rodel, kanagkatrabahuan kami iti bangko. Tintuloy manong nemi, ni Heidi nagbasa iti pa korso ng education. Iti ag college meten manong nemi ni Lily, nursing met ti korso na. Iti ag sweldo ako nakit. Na, agudwa ta? Ano agudwa? Sweldo. Para ka nagdi kakabsat ko. Dato yung ornongek para kanya. O sige anak ko. Mabaling ko nga roden tagin na na. Ayam jakmat kahit tagin na na. Agin na nang agala ka nagdi tad-tad da. Ito anak ko na ya. Sa pulim madigit kakabsat mo. Pinadas ko namin sa nga awan tinyawid ko hasta oniririd ako na. Anak, nadalos, wala amo kon. Basta lagi di sa inyo nga iba't bati tahang mangloko di kiti kakaduam. Awan di gijay. Manulat sweldo da, di pa'y umanay para kaduhada. Katne, naparidwar ka, manulat sweldo nga kaservidora. Dakil nga ekonomiya tayo. Sante nga paggastusan ti taraon, taday nga dakil paggastusan ti tao. Numanin iarang-rang manong name ni Rodel, ti panagayat na. Data pa lang ti high school. Aking ka na ita. Hindi ka makauray, di mangaram kat sa bali. Si kamat atat ayatak Di orayam. Ito na no. Ito na makapagturpos ni Heidi. Kaya na pagtrabaho na. Duwa pa yung atawin? Di ka makauray. Nakauray ka ti manong atawin. Di ka makauray ti doang atawin. Sige, guray yan. Nagbeso manong name di graduaran ni Heidi kat natulungan mi nga nakastrek iti public school. Will you marry me? Kaya't mo nasawain tikas kanya nga nangnangan tad-tad tad-tad ang nadalos kaman. Ape ka din nasaan? Hindi umay ka ito mag-asasawan. Pesa? Uy! Aumon pulos parang kadkad ni mamang panon nemi. Hindi umay dan mga sasawa. Anak, ti plano yung arod. Kita, agnaedak to di balay da Rodela, sakam to ibamuspusan. Ag house loan kam to. Housing loan. Maka-loan kami ti house. Kaya may karnos ta Kaya madang kam to ti balay.
Baka adayo man ti pagbalayan nyo. Gusto lang na. Kung may kita sumasarong ka, no daham ti sumarong ka, no, may sarong karamiti, apo ko yun. Anong name ka po tanang pigsapay lang ni Lola Andeng? Lola, hey! Kumusta na yung accountant nga nena, ha? Agtap mo po siya di bangko. Kita mo kadlay nga ya. Isikapay lang di o nena nga, di mo pa mo apunasin, di anged mo. Ya, may takot na nakalablapsat ka nga mga obisina. Agasawa kami kinurudel, Lola. Kita, ni Apo Diyos, di ka na yun namang travel ka na kayo, anak ko. Kabalan nyo mo't pala timag na. Natigait mo sa wet, kinabigsak mo't pala ka talaga. Isungarod data kang kanayon nakamagmag na, ako kay ag-exercise, kapatak, dahil nakatkasapulan tibag Apay ada papagnanak na nawatiwat. Alain kayo manak ti kasar kada kami kinurudel Lola. Mga anak ni magbakitan ng mga anak. Hindi siya tulat ka mabakitanan. Una Lola. Akan mo na. May katangan na ka ti arwatek. Uwan Lola o magdanagam. May katangan at arwatek. Papintasin ka. O may mga iba unak dito ti beautician. Taga-parlor. Tamnigas tagat papintasan na ka. Ibagam ka na yung mag-up kanya ka. Nga tuladin na ti langan ni Imelda. Ni First Lady. Ewan. Naklibok na. Uwan na. Bunggo. Kaslakla Imelda Marcos nung kagagmarsa. Uwan Lola. Naragsak nga na ornos ti binangon miya pamilya kini Rodel manong late. Kahit kalpasan, ti may isang atawen manong nemi, kalpasan di pa nagkasarmi, naggraduar meten ni Lili manong nemi. Dua nga atawen manong nemi kaya naggraduar meten ni Lili. May pasana mat manong nemi di kursa panagtek na ti board. Ni Heidi manong nemi kalpasan nga dan may isang anak mi kini Rodel. Isumatan manong nemi ti panakikalay sana iti boyfriend na nga may samit nga maestro. Nadandamay ti bukod na balay. Nakastikad na ti balay mi kini Rodel. Ket ni Lili manong nemi kas bunso nagtalinaed iti sidong ni mama. Pinagsardeng min manong nemi ni mama. Ma, sa amin na kaya titid-tid da. Ang episode, kakatulong nga na tayo anak ko. Ang isardeng yun. Talagang isardeng konta. Mangipanak iti karinderya dito. Nalawag space, ti abay ti balay tayo. Isot ti agbali na nga business ko. Adong matin lagi ti nasusurok. Namasaray tumulong ak mo kakanag iti kusinero. Nasiyat nung hasta mama. Hindi ko nagbambanukot. Boy! Kita, no kasanot paot iti biyag ng Lola yung andeng, mamanito matakasta ti paot ti biyag ko. At awam ti madinga bisyo. O, sa mesa, oray tedted da, nasalon at tamadlat ta. Simat mama. At dami na nasawa mi manong nemi talo tinagbaling anak mi kini Rodel. Duamit manong nemi ti anak ni Heidi idinto tatalo ti anak ni Lili nga isuot kang runan nga asikasuan ni mamang kabayatan nga iman manage na ti karinderya. Manong nemi numalagip ko tinapalabas kad makakita ak ti kare-kare. Kinapudno na manong paborito nga talaga ti kare-kare. Nga manipod idi, karidi, nga pasamak insidente. Saan ko nakayat ti kare-kare? No apay, malagip ko lahat na tinapalabas. No apay, kasla, iti panunot ko, kasla, asaan nga nadalus. No pwede kaya dumang butahe manong nemi, ni mabangga mag-restaurant ti asawa ket kayat kumet, puwera kare-kare. Manong nemi, ti pa naging inot, ket dakkel ti ba itulong na iti pa nakaisagana ti pasakbayan,
ti may isa nga pamilya. Numambay ado idi, di manong nemi ti mga uyaw, kininanang kariti kakadwanan no apay nga iyaw agyaw awid kariti ted-tedda. Ni mahustumet ni mama, nadalus gabuta grasya ngayon pain niya po Diyos. Manong nemi, gabuta umat tinagsaksakit ka na kami ang grabe. Dakampagit ka susulong atan ka di kita karuman manong nga padan idi nga anak. Taklo na iti, naitid na ekonomiya, wano ba? Panagtipi, dedi, tanong, gastusan mi kumaamin, ti manipod bagas, aging gat karikiti sidaen, baka saan nga nakaurnong ni mamang, iti panang pabasa na kanyak, iti kulay. Agayaman ako na, iti anos mo, manong naming na yung basa, iti pakasalita, kat sabi ko tadamat da ibatik nga adal, libliwakin pagsaramingan ti biyag, karikiti padak nga dimngeg. More power to your program, manong. Tuwing artagyaman nga pagayam mo, Nena.